Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating trigonometry video. Ating sundan ng part 1 video dito sa ating part 2 na tatapusin natin ang pagsagot sa activity question number 1. Ang tanong ay ang terminal side ng given angle ay naka-standard position na dumadaan kay 1, 2. Sa ating Cartesian plane, ang itsura ng graph ay ganitong right triangle. Ang ibig sabihin ng standard position, ang initial side ng angle ay nasa x-axis at ang kanyang terminal side ay tatama sa point 1, 2. So makakabuo kayo ng right triangle doon. At ito ang magiging given measures. Ang x-coordinate o ang distansya horizontally ng ating 1, 2 ay 1. Ang kanyang vertical distance naman, ang y value ay 2. Given sila. Pero ang di natin alam, ang distance mula sa origin na 0, 0 papunta kay 1, 2. So gagamitan natin ito ng Pythagorean theorem, which is ang hypotenuse ng right triangle. Ito ay square root ng x squared plus y squared para makuha si r, ang hypotenuse para dito. Yun ay 1 squared plus 2 squared, which is 1 plus 4, a square root, which is square root of 5. So gamit ang mga information na ito, nakuha natin ang values sa ating SOHCAHTOA. Sine, opposite over hypotenuse. Ka, cosine is adjacent over hypotenuse. TOA, tangent, opposite over adjacent. Tatapusin natin sa ating pag-solve sa unang question gamit ang Cho-Shakaw para sa opposite ng SOHCAHTOA. So ang Cho ay cosecant theta. Ang ibig sabihin ng Cho ay hypotenuse over opposite. Ang hypotenuse natin ay square root of 5 at ang opposite natin ay 2. Susunod sa Cho, siya, which is secant theta. At yan ay equal kay siya, hypotenuse over adjacent. So ito ay magiging square root of 5 over 1. Dahil ang ating hypotenuse ay square root of 5, ang adjacent natin ay 1. Ang square root of 5 over 1 ay square root of 5. Finally, ang ating cow or cotangent theta. Cho-Shakaw, adjacent over opposite. Ito ay adjacent natin ay 1, opposite natin ay 2. So ang final answer ay 1/2. Dito nagtatapos ang ating 6 trigonometric functions values para sa ating problem na kung saan ang terminal side ng angle theta sa standard position na dadaan kay 1, 2. Ang sine, gamit ang ay 2 square root of 5 over 5. Ang cosine, gamit ang ka sa SOHCAHTOA, square root of 5 over 5. Ang tangent sa TOA ay 2. Para naman kay Cho-Shakaw sa cosecant, siya ay square root of 5 over 2. Secant theta ay square root of 5 at ang cotangent ay 1/2. Ating tingnan ang trigonometric ratio gamit ang application question. Iwan natin ang activity number 2 as activity na inyong pwedeng subukang sagutan. Ano ang 6 trigonometric ratios kung saan ang terminal side ng angle theta ay naka-standard position na dadaan sa ating 8, 4. Sagutan natin ang ating application question. Kakakailan lang ay nagkaroon ng knee surgery si Lila under sa utos ng doktor na bawal mag-hike ng kahit anong mas matarik kaysa sa 45 degrees incline. Pwede siya mag-hiking basta hindi lalagpas ng 45 degrees ang theta. Ang angle na form ng hill, so medyo gusto pa rin ni Lila mag-hiking. Ang ground ay nagkaroon ng tangent theta na 1.2. Ang hill ba ito ay masyadong matarik para kay Lila? So, kailangan natin maipaliwanag yan. Una sa lahat, ibig sabihin nito, kailangan natin malaman ang measure ng theta. Kung ito ay mas matarik o hindi. Maaari na rin natin gamitin ng concept dito ng
So, katawa. So, ang tangent theta ay 1.2. Ito rin ay equal kay y over x. Dahil siya ay TOA, opposite over adjacent. So, sa ating problem, maaari nyo naman gamitan ito ng scientific calculator para mabilis siyang masagutan. Maaari nyo rin siyang gamitan ng konsepto ng estimation para malaman ng theta. Mas mabilis ang scientific calculator. So, gusto nating makita dito ang arctangent 1 half or 1.2. So, arctangent ng 1.2. Sagot ay 50.19. So, gamit ang theta ay arctangent ng 1.2, makukuha ang 50.19. Since ang 50.19 ay mas malaki sa 45, itong hill ay ay matarik para kay Lila to height. So, ito ang sagot sa ating question. Mas malalawakan pa natin ang pag-solve ng trigonometric function sa mga susunod na video, pero ito ang isang paraan para ma-resolve ito. At balikan natin ang aking second question. Ating ipakita ang anim na trigonometric function. Una sa lahat, ang x natin dito ay 8. Ang y natin ay 4. Ang r natin ay magiging square root ng x squared plus y squared. So, 8 squared plus 4 squared. Tayo ay magkakaroon ng square root ng 64 plus 16. So, ito ay square root ng 80. Maaari pa nating i-simplify ang square root ng 80. Ito ay 4 times 20. Or pwede ring 16 times 5. Nang sa ganon, maaari nating i-square root ng 16, siya ay 4. Pero ang 5 ay matitira sa loob ng square root. So, yan ang ating hypotenuse, opposite, or rather ito adjacent x, y ay palaging opposite. So, gamitin na natin ang SOA-TOA. Ang sign ng angle theta dito, so, opposite over hypotenuse, siya ay 4 over 4 square root of 5. So, magiging 1 over square root of 5. Dahil makakancel lang 4. And then, magagamitan natin ito ng rationalization. Tayo ay mag-multiply ng square root of 5 over square root of 5 upang ma-eliminate ang radical sign or square root sa denominator. Kaya ang final answer natin ay square root of 5 over 5. Susunod naman ang cosine. SOCA. So, sa ating SOCA-TOA, ito dapat ay adjacent over hypotenuse. So, ang ating adjacent ay 8. Ang hypotenuse natin ay 4 square root of 5. So, makakancel ang ating 8 at 4. 8 divided by 4 becomes 2. So, magkakaroon na lang tayo ng 2 square root of 5. At kagaya ng sa sign, para mawala ang ating square root or radical sign sa denominator, mag-multiply tayo ng 1, which is square root of 5 over square root of 5. Ang final answer natin ay magiging 2 square root of 5 over 5.
Next, para sa ating tangent, theta, TOA, which is opposite over adjacent. Ito ay magiging opposite natin ay 4, adjacent natin ay 8. TOA, which is 1 half. Dumako naman tayo kay cosecant theta. Ang cosecant ay hypotenuse over opposite. Pero ang pinakamabilis na technique ay kunin ang simplified fraction form sa sign at ibaliktad dito or kunin ang reciprocal. Ang final answer ay magiging square root of 5. So, para mas makita ninyo, ito ay hypotenuse over opposite. So, yan ay square root of 5 over 1. Hypotenuse square root of 4 square root of 5, opposite 4. So, final answer, square root of 5, cancel lang 4. Next, ang ating secant theta. Siya ay hypotenuse over adjacent. So, magkakaroon tayo ng fraction. Ang ating hypotenuse ay 4 square root of 5. Adjacent natin ay 8. Makakancel lang 4 at 8. Matitira sa ating fraction ay square root of 5 over 2. Finally, para kay cotangent theta, kakaroon tayo ng adjacent over opposite dahil sa siya cow. Ang ating opposite ay 4, or rather ang adjacent natin ay 8. So adjacent 8, opposite 4, final answer is 2. At ito na ang sagot sa ating activity number 2, or rather activity question number 2. Sana ay nakuha nyo ang mga tamang sagot sa ating activity question. Meron po kayong katanungan at clarification, mag-send lang kayo ng email sa tagalogmathclub@gmail.com or magkomento sa video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood.